Abu Dhabi YouTuber. Thank you, Abu Dhabi. Kumusta na? Sisa na dito lang ako sa kwarto nag-LS. Kumusta, Abu Dhabi YouTuber? Ang ingay sa kapitbahay. Nagsisigawan. Minglaba. Sawadika.
Dudong Pugak, Katnutoy ko, hello. Thank you sa pagpunta. Wala kang pasok, Delphin Manubag. Ha? Kita mo yung bag ko? Ito. Walang laman to, hindi puro lang. Laman ng bag ko ay yan. Makeup kit. Ito. Walang laman yan. Malagyan ng gamot, alcohol. Ano pang laman nito? Ito, shades. Hindi ko na nagagamit yung shades ko. Alcohol. Ito, wallet. Yan lang. Mabigat. Nasa mall ako. Wow! Buti ka pa. Naglalagalag ka dyan sa mall. Nagsha-shopping ka siguro. Buti pa kayo. Lagi kayo namamasal. Ako, 1 taon na ako dito sa loob ng village. Hindi ako nakakauwi sa aking mga mahal sa buhay. Pag umuwi man ako, todo na to. Hindi na ako uwi. Hindi na babalik. Bahala na kung mamonetize o ano. Basta gusto ko na umuwi na ano na ako dito sa loob. Anong sinashopping mo dyan, Delphin? Nagsha-shopping ka, no? Marami kang pera, no? Sana all may pang shopping. Ano ba yan? Busy lang, sabi ni Dodong Pugak. Naka-line ka ba, Delphin Manubag? Bakit hanggang dyan sa mall meron kang signal na pang YouTube? Dito lang sa kwarto kasi
Expire na yung load ng wifi ko. Mamayang gabi wala na tong load. Kaya dito na ako nag-LS sa loob. Ubusin ko na lang yung ano. Hindi ko madumi na naman. Ay, busy lang. Sila. Ingay-ingay ng mga tao sa kabila. Kaya nga dito ako sa kwarto ng ano LS. Nag-live kasi maingay doon sa taas. Dami nung ano nabiling gulay kahapon. Ano, kahapon ba yun na malingki kayo? Mura ba ang gulay dyan sa Qatar, Dilpin? Wala kayong pasok. Ano ba ngayon Sabado? Mahangin dito. Nagdadry yung balat ko sa hangin. $4 million na ha sa 3 thumbs up. Salamat. Ay, ayan na naman. Hikab na naman. Hikab na naman dahil nagla-live. Tuwing magla-live naghihikab. Busy lang si Dilpin Manubag. Linisin ko lang yung aking headphone at madumi na. Nasira yata. Nasira yung isa. Hindi. Heart lang. Heart lang. Heart. Sinong kasama mo, Dilpin? Sa mall? Buti pa kayo dyan nakakalgala.
Yan, ayaw na maibalik. Yeah. Oh, nahulog pa. Ayaw na maibalik yung headset ko, yung ano, rubber. Yun. Nilinis ko kasi siya, oh. Madumi na. Dahil ng pagit. Walang kanin. Yan na yung kanin. Kanin. Thank you sa nakatambay. Meron akong 23 minutes. Antok ako.
na si Dodong Pugak. Yan pa rin si Abu Dhabi YouTuber Superman. May lamok. May lamok. Ah, saglit lang guys. Ay, magpupuno ka kita mga ano. Kaya din puan. Maglinis ako guys ng aking mga gamit at magulo. Live ka? Mm-mm. Hi. Di nakatubang ako. Lintang ko. Tapuan. New arrival. Ay! Patay. Tik na, nabasag. Aking cellphone. Basag pa yata. Tinamaan ng ano. Nabagsak sa cellphone ko tumama. Parang nabasag. Ang gulo na kasi dito. Ano ba ito? Daming ano.
Lamok, may lamok dito. Uy. Bang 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 bang. Sabi kong ano, pabango guys. Oh. Yung mga aking mga perfume di nagagamit kasi hindi naman ako makalabas. Sayang. Alcohol. Basura, oy.
Sila si Dudong Pugak. Pabiji-biji. Naglilinis ako ng aking mga gamit. Sobrang dami. Ang dumi. Dami alikabok. Ngayon lang ako nagkaroon ng oras. Kati, dami lamok pati. Aking mga pabango, hindi ko na nagagamit. May pa-heart si Dudong. Dami kong pabango. Hindi nagagamit kasi daw makalabas. Take me to your heart. Take me to your soul. Sige lang, biji-biji. Ako'y liligpit ng aking mga bagay-bagay. Sino na naman yan? Si Aris. Ano lang ako, liligpit. Kami kasi alikabok. Dami ko kasing abubot. Kumusta na, Delphin? Yung mga ko hindi nagagamit. Ayan naman. Hindi nagagamit kasi hindi makalabas.
Tapos na. Ako naglinis. Ano ito ako na yun, may lamok. Alis ako. Yan. Next time yung aking mga damit naman mamaya. Sort out ko yung mga hindi ko na nagagamit. At kung ano pwede pamigay. But hindi naman na pwedeng pamigay yung kasi mga luma na nakakahiya. Tapos na ako. Meron na lang akong 15 minutes. Ano lang naman ako, update lang. Kasi wala akong video. Halos hindi ako makapag-LS. Nandiyan pa rin si Dodong Pugak, nakatambay. Salamat sa mga support nyo. Wala, ang dami kong gamit dito. Wala akong paglagyan. Nalagay ko nga sa karton may karton. Ano ka, Irinit? Okay. Yung binili kong Garnier, bakit isa lang andoon sa lalagyanan? Ako nahulog. Sa supot. Wala lang. Kaya labog man naman yung kwarta. Yung labog man yung mga
alahas. Oo, pati iya mga tagbabanching ko. Ano yan? Alaga dito sa amor, kaya nagkakal yung benching ko. Wala, hindi na pwede yan. Ay, bakit parang may natigas? Ay, meron pa pala akong isang ganito. Ayun. Yung binili. Nasaan na kaya yun? Isa lang pala talaga. Oh my goodness. Ano yung resibo mo? Ang bot. Waray. Isa lang siguro. Nakatawa ako kay Mason. So, mga ganun talaga yun. Hindi ko kaya yun eh, yung ginaganon mo eh. Ang alam ko lang ganun. Hindi, yung ano niya, yung ito niya kasi. Umaalog-alog. Eh, kaya basta yun dito kay, di ba, silicone, Pinagpapawisan. pinapawisan yung dibdib niya, tumutulo. Ang ganda ng kulay nito. Gusto ko yung kulay. Pambabae ito manamit kasi maiksi yung dito, no? Unisex. Pwede ba tanggalin to? Tungi? Tatanggalin mo. XL lang to. Kasya pa lang XL. Gusto ko maroon. Yung May ganitong maroon kulay. ka na nga. Wala pa akong maroon. Eh ano? Ganitong kulay. Hindi maroon yan. Ano pala? Purple. Hindi ito purple. Eh, Hindi yan purple. Namer. Maroon Hindi ang gusto maroon ko. yan. Hindi yan maroon. Purple ang tawag dyan. Purple. Gusto ko yung green kaso may ano dito. Ayoko nang may ganun dito. Tsaka ayoko nang malaki yung dito. Gusto ko may Panlalaki naman yun. Yung green dito. Ayan. Ang pero maganda siya. Natulog ka talaga Ilan pag na yung nakuha mong ano? T-shirt sa kanya. apat. Apat na sa akin. Dalawa kay Rusty o kaya tatlo sa kanya. Pag ang kukuhanin ko ulit, itim naman. Wala akong itim na panlakad eh. Ay, meron ako. Yung kay Nining Nani, malaki. Sobrang laki naman. Pero kasya. Gusto kong anuhin tong mga damit ko. Lagay sa karton. Tapos itapon mo. Pag nag-dryer ba, hindi nagbubusit-sit yung tubig? As in dryer lang. Dryer lang. Kasi minsan pag nag-dryer ako parang nag-aano ng tubig eh. Pag nag-dryer na. Pitito no. Ang bilis ng ano dito. Maganda yung ganyan. Maganda siya sa face. Wow. Red lips ako. Mga ano to eh, sample. Oy, maganda hiya kayo. Wala pang uili-uili. Gusto ko yung makintag yung dito ko. Yung glass skin glass. Basta, Butangin ko glass skin. Ito lang makintab eh. Ayun. Butangin, tawag nito. Maligo na nga. Makaligo na. Pizza na. Liligpit nga ako dito. Wala naman kasi ang paglagyan. Ilagay ko sa kahon. Saan ko ilalagay yung kahon? Pabidji-bidji lang sinodong pugak. Kumain ng dalawa. Ayun ko na yun. Kalak na naman siguro. Bidji-bidji lang sigurong pugak. Ang pugak-pugak. Ano nga yun? Anong kukunin ko? Dodong pugak. Ano? Bili lang tayo bili ng pangtaas. Yung pangbaba wala. Yun. Puro short. Wala panty. Wala panty. Naganggaw.
Hindi na. Kailan ka ulit pupunta dun? Saan? Sa Rustam's. Sayang, yung Garnier gusto ko eh. Bumili ka ulit. Ay naku, balik na naman tayo. Ang dami ko nang panglagay ito pa o di ko pa nauubos. Ang bilis ko lang magsawa. Ay, hindi ko pa nauubos. Ito rin, oh. Bukas na lahat, hindi pa nauubos. Ano ba yan? Tapos, pag kumpleto yung tulog mo, parang pakiramdam mo, ang ganda-ganda mo. Tapos, yung wala ka bang iniisip na gagawin, yung paggising mo, parang, Maliwalas. oo na, pakiramdam mo, ang ganda ng mukha mo, kahit puno ng muta. Ang ganon. Hindi yung Pag paggising yung mo, masakit ang ulo mo, hikab ka ng hikab. o paggising mo, ang sakit na ulo mo, hikab ka ng hikab, tapos iniisip mo yung gagawin mo. Matutulog ka pa lang, iniisip mo na ganito, magaganon ako, ganito, magaganon. Di, ano yung labi ko? Yung bang paggising mo, Dry. maganda ka. Yung bang paggising mo, Hindi, pag wala kang gagawin. bago ka matulog, mag-make up ka. Yung bang ang sarap sa feelings na, Sabi mo, uy, yung relax yung katawan mo, ang gandang-ganda ko, oh. na kumpleto yung tulog mo. Bakit, Kahit matulog ka ng alas 12, bakit dito puti ang mukha ko? tapos gising ka ng alas 6. Di ba? 6 na oras, hindi ako nagising na alas 6 eh. 6:30. May sad. Wala akong alarm. Kalain mo yung pag wala kang alarm, 6:30 pala ang gising mo. Alas 12, alas 12, alas 11, ay, alas 12, alauna, alas 2, alas 3, May binata na katoy, momo sa Alas gilan, 6. pangalot. O diba? Alas 6 ang gising mo. 6 hours. Kalain mo 6 hours. Sa pakiramdam mo, ang ganda-ganda mo na. Ang ganda ng feelings mo. Wow. Tapos, mas lalo pa pag 8 hours. Naku po. Para ka ng ano yan. Para ka ng... Meron na lang akong 5 minutes para mag-goodbye sa mga nakabidyo dyan. Damihan mo dudong pugak, mag-shopping ka. Kahit lotion lang. Joke lang. O kaya shampoo. Wag lang yung nakakakalbo. Wala na akong pera. Ubus na ang peya ko. Nabagsak ka ng ano, Na, tiger bomb. basag. Nabitawan ko. Diyan tumama. Buti hindi nabasag. Ayan, oh, may gas-gas. Tinatamad ako maligo. Ang lamig Malakas ng pa yung tubig? Oo, wala namang pinagbago. Bayan. Mahina. Alam mo kung anong laman nito? Hmm. Tingnan mo. Charan! Oh, ha? Mga binili ko, oh. Ito. Mga kinawat ko lang yun. Banibat hindi da. Galing, galing, galing. Galing, galing. Ha? Nakaka-dry ng labi yung ano. Lipstick. Okay. Hermes. Dapat meron akong lalagyanan ng mga charger. Ano ba ang tawag dito? Headset. Dapat dito, no? Kaso ang dami naman ito. May laman yung isa. Waray. Ano ba ilalagay ko dyan? Kadi daw kay bubutangan ko hit ano. Mga notebook. Lista nitak mga utak. Ang laki naman ito. Ano ba laman ito? Balitan mo doon kay Ma'am Romilin. Yung isang malait. Tama na yun. Ito ba kay hindi ko alam kung saan lalagay kasi bumabaho doon sa malita eh. Bakit? Anong mayroon sa malita? May nandyan yung may mga damit yan. Nilabahan ko na nga yan. Yung
ganito kasing kulay nakakaputi. Magkano to? Price nito. Ano to siya? Overrun? Paano mo nasabing run over? Alam mo kung ano to? Mga pinalusot na ini. Tapos sabihin overrun, pero yung totoo mga pinalusot. Original yan. Yun, mga ano, imitation lang yan. Galing Malaysia yan. Tapos ini, gindidikit lang niya na dida. Hindi tinahiyan. Ini, Tingnan mo kung ano. ayoko nang may ganito, makatol. Ganito, makatito eh. Makatahi yan. Meron na akong 1 hour. Dapat pag may bago pang dating si ate, maano tayo, ma-inform ba? Nag-ano naman yan, doorbell dito. Gusto ko yung blue na, Gusto ko royal blue. yung suot mo, yun yung gusto ko. Royal blue. Na wala siyang print. Meron man siyang print, hindi ganito. Dito lang, maliit lang. Hindi. Yung blue baby to, ang laki ng print niya sa harapan. Bibigay ko yun kay, Diyan kan Alvin, kan Alvin. Nagdra-dry yung anong balat ko. Ang balat at tsura niyan. Manok. Pansit. Pag abot hadi. Ay, dapat pansit. Mas matikal na yan dito. Nagdala na nga. Makaon pa. Ay, nako, putubida. Meron na akong 1 hour. Gawin natin, lagdagan natin ng 3 minutes. Diyos ko, pag ganito, dinalang mo, mabubog. Mas mabigat pa sa bag ni. Pangit mo na. Ha? Pangit mo na. Kailan pa yan? Gumanda. Hindi, yung kay Kit. Akala ko si ako. Pinarasikas ka man, nag-inano ka. Nangunguan, itak mga agogot. Oops, nabaliktad. Oops. Yun. Hindi, nare-record mo din. Ako'y magpapaalam na, guys. Salamat, Dudong Pugak. Kay Abu Dhabi YouTuber, salamat. At see you next time. Bye-bye. God bless. Tinanggalan ako ng